Hi, this is your Yuyo Sam. Welcome to my channel. To all subscribers and non-subscribers, you are very much welcome. And if you have any comment, just go to the comment section of my channel and hit also the notification bell so that you will be notified as long as I have new upload. And thank you very much. Come on, let's go. Let's bolt in. Ito, bawasan to sa sigadulo para maging parang baluktot ang forma. Yan, ito. Lahat ay pinaglilinis na nila, yung pati yung 1x2, 2x size. Ito yung 2x size na para sa bow and up. Kakaiba itong bangka na ito ngayon na pamigay dahil hindi sila gumagamit ng kilya na wood o yung buong kahoy. Ang ginagamit nila na kilya yung plywood na marine trip. Ang dingding ay 1/4. Sa ngayon ay nagkumpa sila, naglilinis. Ito yung mga bangka na ibinigay ng dole. Bali 20 person ang recipient nito. So maganda tong pangkabuhayan sa mga taga Ilawod, yung mga member ng Fisher Fox. Hindi na siya bumibili, hindi na siya bibili ng bangka at saka yung makina. Yung halaga nito nakabuuan ay 20K. Kasama na yung labor sa 20K. So ito na yung mga nililinis nila na kahoy. Hindi pa ito nalinis. 1x2 to siya ngayon eh. 1x2 na lang. 1x2. Ito yung gamitin na parang rindiha o batayula. Mid section and lower section. Ito na yung mga 2x2. Nalinis na sila, nalinis na ito. At saka sa araw na to, maaari silang maggawa ng prototype na bangka. Yun ang prototype, yung gagayahin nila para sa 20 piraso na bangka na gawin para sa mga 20 person na recipient sa mga Fisher Fox. Ang hindi Fisher Fox, hindi makatanggap ng bangka. So, malaking bagay na ito sa pangkabuhayan ng mga mangingisda dito sa amin dahil mayroon na silang bangka na magagamit. Kasi kung bibili ka nga 20,000, wala kang pera, hindi ka talaga makabili. So, mas maganda na ito at sa kanila ay pag-igihan lang ito, hindi masira agad, pagbutihin dahil bigay ito ng dole sa pamumuno ni Belio, Secretary Belio, at saka sa kay President PDDA. So ito yung mga carpenters, boat builders. Sila ang gumagawa nito sa mga boat, So 20 ang kasama nito sa paggawa. Yung libre na yung 1 litro na marine epoxy, copper nails, plywood. Plywood na ang thickness ay 1/4 marine. Sa baba, yung sa paano paggawa, maaari makagawa na sila ng bangka sa isang araw na isa. Matatapos to nila mga wala lang buwan. Malinis na to, maganda na. So nandyan na sa may-ari ng bangka na makatanggap yung recipient na kung dagdagan pa niya ng mga katulad ng marine epoxy. Kasi 1 litro lang ang marine epoxy na ibinigay sa 20 meters na haba ng bangka. So hindi talaga makapagkasya dahil doon lang sa may ilisi o sa may fittings, 1 litro na ang kakainin ng epoxy. Kung 1 litro lang, kulang. So ang may-ari talaga ng bangka, yung recipient, ang siya na magdagdag ng epoxy. Ang dugtungan nilagyan ng marine epoxy para siya ay dumikit kasi konto eh, mayroon siyang dugtungan na yan. Yung epoxy ginagamit, marine epoxy all purpose. Pero mayroon daw technique dito sa pagkuha ng epoxy. Kailangan siya para ma-smooth ang pagpunas sa epoxy. lagyan siya ng gaas o di kaya alcohol para yung lahat ng epoxy na sumisiksik doon sa loob. Lagyan mo na siya ng gas para maging yung mga namumuo ay maging pino na siya, smooth na siya sa pag kayod ng epoxy. Yan, agod pala. Ang pako nito na sa bawat isang sa tatlong bangka 32 piraso lang, budget kayo. Ang kuwan lang ang dos. Ang dos. Ang 2 inch na copper nails 32 pieces sa pila na kabangka, tulo? Tulo. 3 tatlong bangka ang gagamitin. Ganon ka higpit. Kung mawala yung isa, sa araw na ito ngayon sila ay maggawa ng isang prototype na bangka. Yun ang gagayahin nila at sa susunod na paggawa perfect na nila yung paggawa ng pangalawa dahil mayroon silang prototype na ginawa. Bali, gayahan. Lahat ng fisher folks along the coastline ay makatanggap ng bawat isa 20 piraso na bangka, 20 persons, pero depende kung member ka ng fisher folks, yan makatanggap ka, pero pag hindi, next time na lang. kayo naglagay na ng baw at saka yung half, ito yung pamawang, at saka nagdingding na yung 1/4 na marine ang ginagamit, yung Sta. Clara. Naglagay na rin ng rindia or mid section, batayula upper section, at saka dito yung ribs, yung mga yan, ang size 3/4 at saka 1 1/2. Ito, naglagay na sila at saka nilagyan na rin ng epoxy, marine epoxy, para hindi magkaroon ng tagas yung isang bangka. Ito yung gawa nila na parang prototype. Ito yung gagayahan nila sa buong 20 na bangka, kasi kung magparelang sila ng panibago, mag-iba-ibang design, mabuti na yung meron silang gayahan para uniform ang pagkagawa. At saka yung sizes, ganun din. Ito, matagal pa tumakuha na may-ari kasi gawin tong prototype, gayahan. Yung mga fisher folks, parang nagpanikad na makakuha ng bangka, pero sa ngayon hindi pa sila pwedeng magkuha dahil ginagawa tong prototype. 1/4 na marine, Sta. Clara. Yung sa ibaba, uno ay media lang, 1/2 ang size, marine Sta. Clara plywood. Yung Sta. Clara marine plywood, ito yung mga trusted na marine na mga fisherman. Hindi sila gumagamit ng ibang marine plywood basta hindi Sta. Clara, kasi yung Sta. Clara trusted na yan, na matibay, maganda, hindi katulad ng ibang marine-marine na wala talagang kabuhay-buhay. Itong Sta. Clara, mas matibay talaga to. Ito yung mga trusted na plywood noong unang panahon na hindi pa uso ang marine epoxy. Yung gamit balaw lang at saka yung Willwood. Ano pa yun? Alkitran, Fultar. Ayan, ang ginagamit yung una. Tapos lagyan ng bunot. Tapos balaw. Sa ngayon kasi, iba nang ginagamit. Modern na yung marine epoxy na. Hindi na mahirap paggawa ng barkada kasi sila, kaya gano'n. Ito yung gawa. Nakorek na nila yung mga unang gawa ng Juan, yung Katmon at saka Antipolo. Nakita kasi nila yung kamalian ng ginawa ng una, kaya ngayon ito ang nakorek na nila. Nung una kasi yung nakita ko yung dinala rito, pangit talaga, hindi katulad ng ganito na mas makinis, kaya tingnan, at saka sa kumpalang matibay at sa malapad to. Nung una kasi hanggang dito lang sa may ribs to ribs, 24 dito sa labas. Kuha na, mas makapal to siya. So this is your Yuyo Sam. See you on my next vlog, and bye bye. God bless us all. Kaya, punong ka oras, ganun sa kampurtun.